Hello guys, good morning. Magandang araw po sa lahat. Uh, ito naman po si Kaladadis TV. Ah, uh, may gagawin tayo ngayon guys, no? Ipapakita, ididimo natin kung paano mag-crimp ng RJ45 patch cord yung tawag nila. Kasi katulad nito guys, no? Ito po ay eh, mga padala doon sa mga binibili natin rotor at modem, no? Ito po yung dalawang klase guys. Kita nyo po, Pareho lang po sila guys, no? RG45. Pero yung pagkakaiba guys, kikita nyo sa actual. Yan. Itong padala ng mga router o yung mga yung nga, yung mga router natin. Eh, ito lang guys, no? Kita nyo. Apat na wire lang yung nakakrim. Yung mga modem natin iba. Ganito din padala. Unlike doon sa mga antena natin, yung mga pang P2P or kaya pang CPE ah, tawad nito basta pang mga antena pang pang IP. kita nyo guys lahat kumplito yan yan po lahat ng wire naka crimp bakit po pang PPO yun guys no no hindi gumagana kung apat lang yung gagana yun yung pang internet ito kasi meron na siyang supply pang supply kaya lahat naka crimp na kaya ang gagawin natin ngayon guys lahat i-crimp natin para all purpose na rin. No? Lahat i-crimp natin. Gamitan natin ng ganitong RJ45 na pastro. Kita nyo po. Ang kagandahan nito, guys. Ma-check mo yung wire kasi pastro to, guys. Kita nyo ang butas oh. sana makita no. Oh, yan. Yan pass through yan, guys. Tatagos yung strand nung TTP cable natin dito Kaya makikita natin Kung tama yung Configuration natin Category B Ito guys no Gagayahin lang natin to Category B Category B Yan Dapat end to end Pareho No Pakita ko sa inyo Kung paano I-crimp to Nang madali Yung gamit natin Ng mga tools na uh, Side cutter Diagonal plier So Meron tayong Cutter Tsaka Crimper Sipo So, ganito guys, no. Ito yung UTP cable cut 6. Okay. Yung iba guys, walang, hindi marunong gumamit nito. Takot sila na medyo pagkamasugatan yung strand. Ito yung gamitin nila. Pwede rin, pero medyo matagal lang, no. no. Kaya ang gagawin natin, ito gagamitin natin. Optional lang to guys, no. Kung medyo mapurol na yung mga ano nyo yung sa crimper yung cutter ng crimper mapurol na gamitan nyo na lang ng flyer okay po mga 1 inches or kaya 1 inches para maganda no 1 inches yung patagos nyo ng mga 1 inches ganyan ikot boom meron na guys oh. sa akin kasi anuhan ko hindi ko masyadong binaunan para hindi masugatan yung strand sa kabila din mga 1 inches ikot yan pag hindi masyadong putol kaya eh gagamitan natin ng plier no? anong ah, side cutter, cutter. kaya ganito pa yan tandahan lang guys kung ka maputol yung yung strand nya mahirap na no? tapos yan meron na tayong end to end na, nice na, na balatan na natin ngayon paghiwalayan natin putuloy natin ng gamitan natin ng diagonal cutter, okay diagonal plier okay po yan ingatan nyo guys ha na hindi masugatan yung ano yung strand yung gawin natin ngayon guys himayan natin ngayon to so paglagay nito guys ganito kita nyo ganyan siya Yan. Yung unahin natin guys. Sana makita nyo no. Medyo malayo. Yan. Dapat ganyan. Himayin nyo lang lahat. Himayin nyo lang lahat. Para sure kayo na huwag nyo lang ihiwalay-hiwalay. No? Dapat ganyan yung una nyo ito sa category B makita nyo naman dyan sa internet makita nyo yung picture kung ano yung category B yung una ito white orange orange tapos white green ang kasunod pang pin 3 white green yan tapos yung pang pin 4 blue sunod pin 5 white blue white blue pin 5 no medyo ah uh, pasensya na guys medyo medyo na, uh, hindi nakatutok doon sa cellphone minsan ako lang kasi nag-isa nag vlog no pasensya na po kita natin na sunod green pagkasunod ng green itong white brown then panghuli brown yung yung ganyan yan guys yan ganyan na plaster na check nyo na lang double check sa natama you know, white green white orange orange white green blue white blue green white brown brown tapos guys medyo magulo guys no tingnan nyo hindi masyadong straight yung gawin nyo na guys ganun nyo lang ito so, hawakan nyo dito dito sa may bandang dulo hawakan nyo para hindi magsapaw tapos kaliwa kanan yun know, left right left right up and down para maging yan tingnan nyo Pantay na. Di ba? Yung gagawin nyo ngayon, puputuloy nyo dito sa dulo. Mahaba to eh, 1 inches. Huwag nyo lang, ano yun, sa Yan lang. Kaya kailangan tong side cutter. E, tapos nyan guys, pasok nyo to. Ganyan ang forma. No, ganyan o. Oh. Ganyan. Pasok nyo. Tagos yan. Patagos kaya pass through para madali. Yan. Diba? Kita nyo, tumagos. Yung mangyari nito, kailangan dapat sagad tong itong insulation niya sagad doon sa makikrimp din kasama no sagad nyo talaga tapos saka nyo i-double check ngayon orange white orange white green blue white blue tsaka green white brown brown okay check na natin sagad masyado puputuloy natin guys no bakit po malalaman nyo ngayon yan yan, sagad talaga ang putol. Walang, saka nyo hatakin ng kunti. Hatakin lang ng kunti. Kunti lang. Half mm. Yan. Para pantay siya doon sa itong plastic ng RG45 kasi guys. Pag itong wire kasi natin, nakausli doon masyado. Pag salpak mo doon sa modem nyo, nakatukod tong wire. Kaya, naglulos siya dito sa mga pin. Okay po. Tapos kita nyo rin, itong insulation nya na blue, kasama din siyang makikrimp. Okay? Subukan natin ha. Yan. Crimp natin. Ganun lang guys oh. Crimp. Ito guys no, para lang to sa mga baguhan. So mga, marami na rin may alam nito. So mga baguhan lang din na kung paano paraan. Kasi sayang kasi yung rj 45 nila. Try nang try. Nasisira. Putol na naman. Try naman uli. No? Ganun lang. Okay? Kita nyo? Tibay yan. Kasi nakikrim pati yung insulation. Tapos ito, tama lang. Hindi masyadong lampas ng mataas kasi hinihila natin konti lang. No? Sa kabila naman guys. <coughs> ito po yun. Ganun din pa rin gagawin natin guys. No? Uh, ikikrim pa rin natin. So, medyo balik-balik na tayo. Pataas na yung oras natin. Ganun na lang guys, no? Katulad nung dati, yung sinasabi ko, gayahin nyo lang yung technique o style ko. Marami naman technique sa pagkikrim pero ito yung sa akin mas effective kasi ma mas effective pag kahit na bunot-bunotin, yung iba kasi pag bumunot, hinihila na diretso no. Minsan nga nababali itong sa likod no. Hindi alam na pipindutin to. So kung hindi masyadong kapit tong insulation niya, sigurado bunot no. Minsan nga naiiwan to eh. nagpaano sa akin na naiwan to. No, nagpa, nagpatanggal sa akin. Hindi alam na <laughs> hindi alam na bubunutin plataor guys, no. Meron kasi iba, yung mga baguhan lang no. Hindi naman lahat, alam ko marami nagkakaalam pero meron pa ring iba na naghanap ng kung paano ang pinaka the best way na pag-crimp nito, no. So, ito lang guys, no. Ganun lang. Kung ano yung position mo dito, B, B din sa kabila B category din, no. Yung iba kasi naadi, ah, hindi na kailangan ng color coding, okay lang din. Basta, kung ano yung pagka-crimp mo dito, ganun din sa kabila Yun na yun, no. Pagsalpak mo doon sa modem, papunta doon sa uh, unit mo, nagana na rin yun. Pero mas maganda ganito ang klase kasi ito yung standard. You no, know, universal ata to, buong mundo ginagamit to. Or sa Pilipinas lang, hindi ko alam. Pero ito yung ginagaya ko lang doon sa, ito yung kadalasan na ginagamit. Okay po, salamat po sa mga hindi pa subscribe ng na ating channel. Salamat po, subscribe na po kayo. God bless.